What's up, boy? Ay, welcome back, wow, baboy. So today, so mag-repaint ni sa gate, ayan. Singer ako igagaw si Rashly. So mag-repaint ni sa gate, tapos under construction ang diri na side para sa garahe og dito pud na area na ami buhaton dito. So mao to ang among buhaton karon sa magpintura sa amin no. Tara. Dito aya katong sugot to katong pan. Ata nag-vlog. Vlogger. Karaan. Vlogger. Intil dito diri ya. Wah. Nano Nano. Tutukan ni Buds. Nano. Tapo na. Bawal mag-comment. Check lang. Ano din? Hotdog. Ano ito no? Ha? Ano? Ano niya? Parang check lang. Nanti ko na lagi. Dito siya. Hindi ba? Yang nang dulan. Ay, tama kasi. Yung trek. Ano ba nasa oras? Ano ba kaya? Alang ko yan kanya niya. Oh. Dito yung ito, balik dito, balik pa na yan eh. Harang na ba? Ito na din mo. Ha? Pas dito. Sino ka kamera katong pampesit daw? Kaya dito daw. Hindi ko kaya dito na. Ya kirit. Pintura tag piso. Ikot na kami guys. Digini-gini ko pintura tag piso. Yan pagpintura ko yan, white rice yan. White rice yan makamali. Libre. Purong pagmamahal. Libre. Libre kumbaga. Oh, tiwinang kadungog ka tiwinang. Libre sa gaway. Walang kapalit. Pero na makiingon lagi nako. Ha? Na makiingon ako. Baka naman. Baka lang. Baka lang yung request? Baka lang. Kumala ng baka. Dili siya. Kung wala, edi. Wala. See you next week. Hindi tayo. Joke. Sabot. Basta lagi, yung pinaka-disaster siguro sa crack module by Matt. Malisudet eh. Hindi, pasawag kamay oh. Ikaw masakay. Ha? Hindi eh. Gusto ko din matikam te. Katawan lang gani ko ni Otol. Katawan lang ko. Kasi hindi na dito tanan be. Paligatod. Ini siya, lapos din mag-aapon. Ang gaya, pag sunod na video ko, bigyan ko niya na siya ng paano. Para matapag ng buwan. Mas bongga lagi ito isang grade 6. Why, hindi magtapat yung usok, puros ang buhay. Musundog na ito, no? Kung manundog ka nan ba? Ikitaksan sa nga sa mga konti. Tapos, pagwapa, bye. Pwede sumundog. Basta yan lang, tayo lang. Hey! Walay kusog no? Bulak mo tayo. Kung ano. Anda namatay lagi. Sagot ng pagkasok. Alangan. Basta binasok kay talagi. Gapa, mandiri na lang daw. Ikaw. Oh! May video ko pintura na sa tayo sa'yo. Bill! Basta kang bilan mo. Tangang kamot mo. Right?
Mana ko ga? So pahuman na may pahuman na. So as you can see guys, ako lang din nagtrabaho. Ang ilang mga trinabahoan ako nagipang check kay mga wag ipang tarong. Grabe mo ka lang check. Grabe maka-check. Gipang kuan ako gipang uturuhan, gipang retouch. Retouch. Now, retouch. Ano ya? Moro gapon. Ay, mag-shout out. Lain po. So mo na to siya, mo na siyang parking area. Tapos dito na side magbuhat dito si Yan og bar. Kaya mag-party na siya, panawagan kay Ati Tata. Tequila. So mo na to pauman nami kakapo. Kakapo ning sira tagtan-aw sa nagpintura. Dong tarungan na ninyo dong ha kay tarungan na ninyo ha kay mahal ba among gibayad sa inyo ha. Yung kay tita. Mahal ko yung biyabayan ni Kuya Marmar. Mahal ba ang soho sa inyo ha dong. Tarungan dyan na ninyo. So makita niyo dito sa akong video na tanaw dito ako rin nagpintura dito na side. Kaya at diya kay. Kaya ako dito sa tong camera. Hey, what's up guys? So, mao na to ang continuation kagahapon kay wala na human og pintura kay nag-ulan. So karon gihuman na nila og pintura. Gihuman na ni Karayan og ni Karasli. Tapos nasugdan na og atop ang parking area para sa sakyanan ni Rasli na moabutay. Ha. Pantay na kita. Let's over. Over. So ano to ang kapit na tomorrow mao man ni diri na side. Let's over. So Okay, bring on back. diri atopan pa ni diri. Og dito na side is dira atopan po na din na kay naay buhaton ra natay naipabutang dira na mini bar. So mao na to guys, daghan kayo salamat og ha. Daghan kayo salamat. Bye bye.